Okay guys, so ito na naman po sila. Parang kailan lang? Dayo pa ng kalaman. Inabot na ng gabi. Hanggang ngayon, ito pa rin. 16, 17, 18, 19, 20. 5 years in the making na ang bahay namin. Hanggang ngayon nagtutulog pa rin. 2,000 years later. Natawa tuloy ako. O sige na. Paano ko siya malalagyan ng walk-in closet kung kaya ko siya? Malalagyan natin yung Hindi, ito tayo wala na, no? Tapos, 2,000 years later. Hello guys! Nandito po kami ngayon sa ginagawang bahay ng aking sister. Okay, so ito po ay room tour ng dating nagtutulog. Ay, so epic fail po. Kasi hindi kumatok sa house. So, katok na. Okay, open. so this is our Yes. So, here we are. our kitchen. So this is our So small. so small. Ito po ay dating nagtutuloy. Inform ko lang kayo. Kitchen. Okay, so this is our den. Our den has its own comfort room. So, let's see what's inside. Oh! Okay. So beautiful. Okay. And Okay. let's go upstairs. Run. Feeling creepy. Baka ako malaglag. Wow, so this is our family area. So here we are. Oh! Ituro mo nga kami dito, ma'am. Nagre-reminisce po siya ng kahapon. So, here is the view. Oh! That's bedroom. Window lahat to. So, kainitan po ito. Ito na natin natin yung TV. Yeah, parang ang sarap mag-stay dito. So, ito po ang bahay ng aming mga cousins. Apartment nila. Also, this one. Wow! So masarap ang hangin. Anong nararamdaman niyo, ma'am? Na halos andito na kayo sa inyong pangarap? Almost out there na. Out there? Out there! Ang masasabi ko lang ay more tired. Dapat makabenta tayo ng marami
maraming balloons. So parang awan nyo na po, bumili na po kayo ngayong Father's Day. Pandagdag lang po pambayad ng bahay. Glass ba yan, te? Pinalagyan ko ng ano, ayoko ng purong-purong glass. Hmm. Ang ganda ng view. So this is my lot. Wow, feeler. Ate mo, tatanong mo pala ako if ever, no? So, ayan. Mahangin po dito sa taas. Maliit lang naman siya. Wow, feeling. Are you sure may swimming pool, girl? Darating ang araw, ang dami ng houses dito. At darating ang araw, okay nangyayara. Magkakaroon po dun. Pili natin. Ay, kailan kaya? At ayan na nga po. Masyado siyang maraming iniisip. Anong nararamdaman mo? Hello guys! Andito tayo ngayon sa site. Yan. At kasama ko ang binata! What's with the nose flaring? Okay, so hindi na natin naabot yung mga house kasi ay puno-puno yung schedule natin ng meeting ngayong araw. Oops! Naku, laloba tayo dun ah. Sige, so tingnan natin yung bahay, yung loob, kung ano yung progress today. Magiging ka, Paano? ito na yung parang ano di ba yung gi-on na off na. Ano nga po, tinuruan na tayo mag-vlog. Okay. Natanggal. Check natin yung progress ng room mo. Saan mo ilalagay yung ano mo? Yung toys mo? Wala ako toys. Wala kang toys. Kawawa ka naman. So guys, so it's August 4 today. Nandito tayo sa site. Ito na yung progress. Ang fairness, ang bilis nilang gumawa. Hey, what's up guys? So, nandito tayo ngayon sa bahay na ating pinapagawa. And according sa ating contractor ay nasa 78, almost 78% na accomplish na. Konting-konti na lang! Sobrang happy! Welcome to my new house. One me and one for daddy and one for mommy.
Ito mong papa, videoan. Upload ko ito sa akin. Ay, madam. Daw nga. Baka Ilan apat sila kita? Baka it's a prank. Opo. Opo, nainit nga. Oh my gosh. Gusto ko. Basta yung pagsahit niya, doon Hindi pala ako ang heater yung na. natin na yun, papunta sa kabila. Ito ang kakabila. Oo, yung natin na yun. Pag malamig dito sa kabila. Dito. Oo, pag malamig. Tama lang kami init. Sobrang init. Oh, sarap magligo dyan. Tapos pag shower naman, doon mo napihin mo dito lang. Dito lang. Yun ang baguhin. Jadi, sa kaya ano yun? Ay, hindi na, hindi na. Jadi, Hindi na, mamamatay sa dyan. dapat tingin natin. Sila nga baguhin yung sa lista niyan. Kaya, utang ka lang muna, ano pa niya, no? Babayin mo na din, hindi mo. Yan, oo yan. Yan. Ay, init yung kanan mo. Ang sarap maligo din eh. Uy, sarap maligo dyan.